recipe, gagawa tayo ng sweet and sour chicken. Ang gagawin natin guys is, paghahalu-haluin na natin siya, imimix na muna natin yung ating chicken and titimplahan na rin natin siya. For now, we have here our chicken breast. Ay, thigh part to ng chicken guys, thigh part. So, ilagay na lang natin siya dito. Ayan. So, lalagyan natin siya ngayon ng salt. Ayan, salt. Sprinkle mo lang siya guys ng salt. And then, timplahan na rin natin siya ng ating yung mga spices guys. Masasarap yan. Basil, masasarap yan. Ayan. Additional flavor lang siya sa ating chicken habang minamarinate natin siya. Natin ang ating black pepper. Ayan. And then now, lalagyan natin siya ngayon. Lalagyan natin siya ng so, marinate lang natin siya ng kaunti. So, for now guys, lagyan natin siya ng isang egg. So, paghiwalayin ko lang yung ano natin ng egg. Hiwalayin ko lang. For this recipe guys, hindi natin kailangan kasi yung egg yolk. So, isa-separate natin yung egg yolk. Ayan. Kailangan lang natin is yung ang kanyang white. So, ayan. Yung white lang guys. Kailangan natin dito. Kasi mas mabilis mas mabilis na mahulog kapag may egg yolk. So, kailangan lang natin is yung white. And then now, lagay natin yung ating 1/2 cup ng ating flour. Ayan, ang ating flour. And then ang ating cornstarch. Ayan, ang ating cornstarch. Ayan. Then, i-mix lang natin to guys. I-mix lang natin siya. Then, ang technique dito guys is gagamit lang tayo dito ng cold water. So, gagamit tayo ng cold water. Dahan-dahan lang natin siya guys sa buhos. Konti lang siguro mga 1/4 cup, ay 1/4 cup, or 1 cup. 1/4 cup lang siguro ng water. So, i-mix natin siya using our hand para ma-mix together natin yung ating chicken. Diba? Ayan. Then, imamag slowly but slowly lang guys yung pag-mix para makuha natin yung texture. Dahan-dahan rin guys yung paglagay ng ating water. Ayan, dahan-dahan lang. Hindi siya masyadong maging maraming tubig. Kumbaga. So, ayan. So, dahan-dahan lang natin siya ilalagay yung ating cold water. Ayan. So, later on guys, ready na to for frying. Ipapry lang natin sa heater. I-rest lang natin siya guys mga at least 1 hour. 1 hour lang natin siya i-rest para ma-absorb din ni chicken yung mga seasoning na inilagay natin. So, ayan. So, ayan na siya guys. So, pag ipinry natin yan guys, ano siya, crunchy. Yan, crunchy yan. So, yan yung textures niya. Yan. So, i-rest na muna natin to guys. Then, gagawin natin yung ating sauce. Make a sauce, meron lang tayong tomato ketchup. Ayan, lagay ko lang natin tomato ketchup. And then, ang ating sugar. And then, 3 tablespoons lang ng suka. White vinegar. 3 tablespoons. And then, 1 tablespoon na ating dark soy sauce. Then, mix din lang natin ito guys. Ayan. Ito yung ating sauce. Ready na to later. Ito yung ating chicken. Pinainit ko lang yung ating
mainit na yung ating mantika. So, ito na yung ating chicken. Ready na natin siya. Dahan-dahan natin siyang lutuin guys kasi medyo makakapal yung chicken natin. So hinaan lang natin yung apoy bago na habang pinapry siya para lutong-luto talaga yung ilalim niya. Inapan, ayan, mainit na siya guys. Maglagay lang tayo ng oil, konting oil lang guys. Ayan, a bit of oil. Ayan, para i-season natin siya. So, inaan lang yung apoy. And then, ilagay na natin yung ating mixtures. Natin yung ketchup at saka yung sugar bago natin yung ating chicken. This time, mag-add tayo ng sesame seed. Yan, sesame seed. Okay lang guys. Hindi siya makakalaman yan. Anek-anek natin. Sesame seed. Para makakalaman yung sesame seed. High heat mo na siya guys para mabilis siya simmer. Iyaan lang muna natin siya guys ng mga ilang minuto. Then pwede na natin ilagay yung ating chicken. So, ayan, as you can see guys, pwede na siya. Pwede na